afternoon, good morning, bahitong viewers ko, yung kumagkamag yun. Tapos dalag-dalag ng viewers, mga kanang kurang na hanahan. Kung jarani film kahamay, rubuta ba kaya talbak na tangway. Then kumagkamag siya viewers ko. Alam ko. Ano kayo film kaham. Hello viewers, bahitong ba eh. Ito na lang. Yung kahap na lang ko. Dalag-dalag ko. क्या बना रहा है धोखा चार जैसा पेंडल Pinara sana na tabo dan na ana khang por niyo